Kung bakit ko na-post yung napakahabang... Ha? Masay taas. Masay taas. Ha? Masay taas. Ha? Masay taas. Mahaba akong caption sa Instagram. Tiya, Bisaya ka, Bisaya ka. Bisaya ka, Bisaya. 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 Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo? What's up, you balls? It's me again, Noel, at welcome back sa aking YouTube channel. So kung bago ko pa lang sa channel ko, welcome pa sa aking YouTube channel. Welcome. At huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, at i-click ang notification bell para tayong lahat ay happy! So ayan, mahuwa tatagday mo. Yung ma-play na to yung video. So kasi mo tawag na to tubagon. Stranger's Call. So natay basig ni mo tawag na to karon sa atong tubagon. A few moments later. Oh no! Si Loof classroom? Si Kim Jo. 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 Una, nagtatanong ko kayo kung bakit ako nandito. Yung tawag ka na ho. Sina di ay. May maadjumon. May sa. May yata. May kwarta. Kung bakit ako nagsasalita sa mga sinasabi ko. Kung bakit ko na-post yung napakahabang... Ha? Masay taas. Masay taas. Ha? Masay taas. Ha? Masay taas. Mahaba akong caption sa Instagram. Ah, katong post mo sa Instagram. Ah, okay ta ko to. Otong gi-heart. Click. Sa comment ko to. Hold up, Kim Cho. Taghang diri ah. Palubak. Ayan. Mo ang Instagram pati Kim. Palubak naman. Final kita eh. Taghang gani ko. GM to pero wala ka ni reply. Kalimutan mo na artista ka na pala. Piti Kim, di ko artista. Abagar. Kasi kami, bilang artista, Artista bito ko. Oh, kay ko artista ka ti Kim. Yes, gitanaw gani na tong salida ni mo sa to. Ina kapatid anak. Oh, tanaw ko tong sa tayo sa The Ghost Bride. Tanaw ko to ti Kim. Kita wa ka kailan no atong ako bito tong bida nimo. Ako bito tong mo igsuon. Bito bitong sa ilida nga sa to. The Missing Balot, di ba? The Missing Balot, tayo doon kasi na, Kim. hindi ikaw yun. Hindi ikaw yun. Ako bito to. Saan ako na mo ni salida. Ako i-explain na. Sandali lang. Yung tahanang tumulong sa akin na napakaraming taon. Oh, ordinaryong tao lang ako sa Cebu. Simple na siya sa Cebu, pero ako kayo ba ano mo rin silingan mo, Gumi? What the fuck? Silingan mo, Gumi. Ate Kim. Pisayang dako. So, Bisaya ka. Paulit. Hala, suko ka, Ate Kim. Suko ka. Ha? Suko ka? Bisaya? Graduate ka din ba ng law? Hala. May alam ka ba sa batas? I'm just a singer ka. Alam ka ba sa nangyayari ngayon? Panahon karon na ikubi. Nag-GCQ na sa Bohol. Pagdag quarantine pass. Di mo na sa estudyante.
Kung sa panahon ko, tikim. Napanood mo ba yung Senate hearing ng ABS sa Senado? Anak, tikim. Okay, ikat ko siya. Dami mo ito, ikat ko siya. May power na ako. Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo? Alay. Okay ba kung sinutan? O sa to ang giingon, encantad siya. Nice. A few moments later. Pero Ate Ken, doon ko sa inyo ha, Mja. Bawal lumabas o bawal lumabas. Okay, sa inyo, kumikim ka rin, tadalo na ako. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. So, talaga mo, Ate Ken. I think 7. Pasok. Kaya, Ate Ken. Okay ka ba? Wow. Before our video ends, let me shout out first. So, shout out kay Richin Inuhas, shout out Chen, si Harvey Alaba, anime lover ni siya guys, classmate ho name mo ni siya. Si Ken Joseph Balista, so na siya TikTok account. So, follow Ken Joseph Balista mo, yung ID is at it's me Kian-15. Shoutout kay Nova Meet Tagod mo ni siya. So, shoutout kay Cristel Humawid nga mo yung nag-edit sa akong cover ay channel art sa akong YouTube channel. So, kung makabantay mo sa akong YouTube channel guys nga naka-cartoonize na ang ubang now. So, siya i-edit para guys ko. So, kung ganahan mo ni dya, magpa-edit, just i-add ni si Cristel Humawid din. PM lang guys, so make friends din. Ato, maghanyo mga magpa-edit niya. So, next siya mag-edit guys. So, I love it, her edit. Then, last but not the least, shout out kay Judith Oscario Saravia, taga Batuan, mga siya guys. So, ayun, sila yung na-shout out ko. Then, I hope you like it our video. So, stay safe and God bless you all. Babs, thank you.